Okay, ang next section natin dito sa Kulabida is the payment section. So kanina medyo nasilip natin 'to, no? Dito naman yung mga lahat ng na-receive mong payments, okay? So yung mga pumasok na payments na bayad sa'yo, dito mo yun pwedeng i-note or dito mo pwedeng makita yung mga nabayaran na rin ng mga generate mong invoice. Kamukha nitong invoice number 2 na to, galing to sa invoice kanina, and then nag-enter tayo ng payment, that's why nag-status completed na siya. Okay? So, pwede ka din mag-add manually ng payment. Just click the add payment button. So, ang maganda dito guys, nano-note na online, di ba? Huwag mo nang sulat kung saan-saan yung mga transactions mo. Dito mo siya isulat para organize. Again, sa add payment, ganun lang siya. Pipili ka ng project. And then, pipiliin mo guys kung yung project na to o yung payment na i-add mo is meron ka bang invoice na ginawa for this. Okay, so yun yung gagawin natin ngayon. Example, ang payment na i-enter natin ngayon is galing sa invoice number 001. Okay, and then yung payment time and date, ayan, iba natin yan at default. Currency, Philippine peso, and then example, nagbayad lang sila ngayon 5,000 kasi I believe 11,200 yung amount ng invoice 1 eh. So for example, 5,000. And then nagbayad sila through bank. Okay? Transaction ID, again, ikaw na bahala diyan kung anong gagamitin mo. Kung sa transaction ID ng bank or sa GCash or meron kang sariling transaction or pwede rin yung pinaka-invoice number na lang yung gamitin mo, pwede rin naman ganon. Okay? Receipt. Yan. So, dito guys, maganda. Pwede kang mag-upload ng resibo. Example, yung GCash, screenshot ng GCash transaction. Pwede mong i-upload. Yung bank transfer. 'Di ba? Usually, isa-send yun ng client mo. Oh, bayad na kami. Ito yung proof of payment. Yan. Pwede mong i-select file, tapos i-browse mo sa computer mo para ma-upload siya. Okay, remarks, ayan, pwede mong ilagay dyan na, kanyari, half payment. Tapos, balance, 6,200. Yan. Okay, o pwede mong ilagay dyan yung mga other details pa na sa tingin mo makakapag-remind sa'yo kung ano yung proper status pa nitong payment na to. Once everything is good, it means save. Ayan. So, na-add na siya, guys. So, dito, mapapansin natin dito, guys, na ayan na yung invoice natin or yung payment na galing sa invoice. Dito, mapapansin natin na hindi siya nag-auto-calculate, no? Nakamark siya as complete. Okay? Kasi manually natin in-add yung payment for this invoice. Pero kung ang gagawin natin is via the invoice section tayo mag-add ng payment, okay, yun, mag-auto-calculate yun kung magkano talaga yung utang niya and magmamark siya kung complete o hindi na. So, dito, napansin nyo, nung pumalik ako sa invoice, naglagay dito ng partially paid. Okay? Makita niyo yan, partially paid. Nag-reflect yung inad natin sa payment section dito sa invoice section. 'Di ba? Ayan, ito. Kung mapapansin yung column na to, ang total natin na utang ng client is 11,200. Nag-enter tayo ng 5,000. Okay? Na paid niya. Tapos ang unpaid niya is 6,200. Dito sa status, partially paid. Nakita niyo siya. View natin siya. So, ganun siya, ganun kaganda eh. Kasi na-integrated yung bawat section. Ayan. So, makikita natin na ito, pag view natin siya, mas maganda yung presentation niya, mas malalaki yung text. Makikita niyo yung detalye. Okay? 5,000 yung binayaran niya. Ito yung kulang niya pa. Okay? May amount due pa siya, oh. Ito yung in-enter natin kanina na payment. Yung recent payment. Dun sa payment section,
Nag-enter tayo ng 5,000. And then, ayan, BDO siya, tapos kailan siya nagbayad. Okay? 'Di ba? So, ako na-appreciate ko kasi yun nga, kung may experience na kayo na lahat yung process na 'to manual yung ginagawa, 'di ba minsan mapapakamot kayo sa ulo kasi nga nalilito kayo, and then nahihirapan kayo. And then dito sa view payments, may button tayong view payments, 'no? Click lang natin 'yan. Dito nga makikita yung mga payment na in-enter mo for this specific invoice. Okay? So, ayun yung ating payments section. So, move tayo sa next video natin.